Nakakagutom naman tong mga tanong na ito. Ate, may pagkain ba tayo? Nagugutom ako. Ate, may pagkain ba tayo dyan? Grabe, nakakagutom naman. Ate, may pagkain ba tayo? Nakakagutom naman to. Nakakagutom naman tong mga tanong na ito. Grabe, nakakagutom naman tong mga tanong nyo dito. Ate, may pagkain ba tayo dyan? Ay, naka-chef hat si ate. Ano to, galing sa? Sa party. Yung naiwan sa party kahapon. Maraming salamat, ate. Nahihiya pa si ate kasi first exposure niya yan. O, diba? Hindi lahat nagkakaroon ng exposure. Okay. So, kakain sana kami sa labas. Kaya lang, mukhang nakain ko na ito. Nasimulan ko kanina actually. Kakain sana kami sa labas. Kaya lang dito na lang tayo kumain kasi may mga nagtatanong nga. So, sagutin na lang natin. Diba? Mas nakakatulong pa tayo. Yung tanong ilalagay natin dito sa baba ha. Sabi dito, kung kumain ba kami sa labas at tinakbuhan namin ito, ano ang pwede naming maging kaso? Okay, tingnan natin yan dyan. Alam mo, wala namang problema sa pagkain sa labas, di ba? Lalo na kung may pera ka at pasok sa budget. Ang problema kung ang dala mo lang sa restaurant ay confidence level. Meaning, may plano kang mag 1, 2, 3. Naku, wag na wag mong gagawin yan dahil maliban sa masama na yan, makukulong ka pa. Pwede kang makasuhan ng estafa. Okay, balikan natin yung sinasabi sa batas ha. Sabi, Article 315 ng Revised Penal Code. Kung may libro kayo, pwede nyo ring i-open, no? So, sa Article 315, ito yung mga iba't ibang klase ng estafa. Pero sasabihin ko lang yung tungkol sa hindi pagbabayad ng pagkain, ha? So, any person who shall defraud another by obtaining any food at a restaurant without paying therefore, with intent to defraud the proprietor, shall be punished by arresto mayor in its minimum and arresto mayor in its medium and maximum periods if such amount does not exceed 40,000 pesos. Yung updated na penalty ay pwede nyo nang makita sa RA 10951. Updated yung binigay ko. In layman's term, pwede kang makulong ng 2 months and 1 day to 6 months kung yung bill na hindi mo binayaran ay 40,000 pababa. So, kung 40,000, kung pataas sa 40,000 yung hindi mo binayaran na bill, mas mataas pa yung penalty. May pagkain. Mas mataas pa yung penalty at mas matagal din yung kulong mo sa kulungan. Kaya, kung gusto nyong mag-lunch sa labas, siguraduhin nyo munang hindi kayo manloloko yung may pambayad kayo. Dahil alam nyo ba kung anong pwedeng mangyari? Magdi-dinner kayo sa loob ng kulungan. Dahil may kasabihan na, ano ba? Eat all you can, but pay your bill. Walang maisip na kasabihan eh. Anyway, so sana po ay may natutunan tayo today sa episode na ito. Kaya huwag kakain sa labas kung manloloko rin lang. Okay? Ito po si Dexter Diwas, ang inyong 3-minute lawyer. Ang galing yan. Sa party yung galing kagabi. Ito po si Dexter Diwas, ang inyong 3-minute. Ako po si Dexter Diwas. Ako po si Dexter Diwas, your 3-minute lawyer. Ang ibig sabihin pa? May tura na.